Hi guys! For today's vlog, magluluto tayo ng spaghetti. Request ng aking mga chikiting. Since favorite nila yung Jolly Spaghetti ng Jollibee, susubukan natin siyang lutuin guys. As you can see guys, nagpainit na ako ng mantika sa ating pan. I-fry muna natin yung ating 1/4 na hotdog. 1/4 kilogram na hotdog yan guys, hinati-hati ko na siya into pieces. I-fry lang natin siya ng mga 2 to 3 minutes. After 2 minutes, pwede na natin i-ahon natin yan and then iset aside na muna natin. Pinirito natin yung hotdog guys, no, para hindi siya lasang sariwa. At saka para mas maganda yung texture niya. Binawasan ko lang ng konti yung ating mantika guys and then ilalagay ko na yung bawang. Lulutuin na natin yung ating sauce. Ilagay na rin natin yung sibuyas once na golden brown na yung ating bawang. Kapag okay na rin yung ating sibuyas guys, pwede na natin ilagay yung ating 3/4 kilogram na ground beef or giniling na baka. Pagkatapos, ituloy lang natin yung pag-isa ng mga 5 minutes. After 5 minutes, timplan na natin siya. Maglalagay tayo dito ng 1 beef cube. At saka paminta. And then, haluin lang ulit natin siya hanggang sa matunaw yung nilagay nating cube. Once natunaw na yung cube guys, ilagay na natin yung ating secret ingredients na magpapalapit sa lasa ng ating Jolly Spaghetti. Maglalagay tayo ng 1 can ng liver spread. Tama yung narinig nyo guys, no? Maglalagay tayo ng 1 can ng liver spread. Haluin ulit natin ng mabuti yan guys hanggang sa malusaw yung ating liver spread. At mag-well combine na rin. Then, ituloy lang natin yung pagluto ng mga 3 minutes pa. After 3 minutes, ilalagay na natin yung 1 kilogram na tomato sauce. Filipino style yung gagamitin natin guys, no? Manamis-namis kasi to para di na tayo maglalagay ng sugar. At matamis din kasi yung Jolly Spaghetti ng Jollibee. Yan guys, sisimutin natin yan para walang sayang. Haluin ulit natin ng mabuti yan guys. Once na nalagay na natin yung sauce guys, haluin na natin yan every 1 minute para hindi masunog yung ilalim. Hindi na rin natin kailangan maglagay ng tubig. After 5 minutes na paghahalo, maglalagay naman tayo ng 100 grams na cheese. Pagkatapos guys, haluin ulit natin siya ng mabuti hanggang sa matunaw yung ating cheese. At lulutuin pa natin siya ng mga ilang minuto. Pagkatapos guys, titikman natin siya para ma-adjust yung lasa. Maglalagay na lang ako ng konting asin. Sakto na yan guys. Haluin ulit natin siya. At lulutuin pa natin ng mga ilang minuto. Mas okay yung lutong-luto yung sauce natin guys, no, para hindi madaling mapanis. After few minutes guys, ilalagay na natin yung finry nating hotdog kanina. And then haluin ulit natin siya at ituloy lang natin yung pagluto ng mga 5 minutes pa. After 5 minutes, ayan na guys, ready na yung ating sauce. Ngayon naman guys, lulutuin natin yung ating noodles. Nagpakulo lang ako ng tubig guys, no, at nilagyan ko lang ng mantika at konting asin. Once na kumulo guys, ilalagay lang natin yung ating noodles. And then, hayaan lang natin siyang kumulo o maluto hanggang sa makuha natin yung lambot na gusto natin sa ating noodles. After few minutes guys, ayan, luto na yung ating noodles. I-drain lang natin yan, no, at mag-assemble na tayo. At heto na nga guys, ang ating Jolly Spaghetti. Thanks for watching! Bye!